popular na breakfast sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas. At ito din ay hinahalo at pinapalaman sa popular na food tulad ng burger, pizza, sandwich at bread. Sa video na to, pag-uusapan natin at aalamin natin ang mga benefits na makukuha natin sa pagkain ng itlog. At malalaman mo din kung ilang itlog ang pwede mong kainin sa isang araw. At sasabihin ko rin sa iyo ang mga nakakaharm pag kumain ka ng itlog. Ready ka na ba? Let's begin. Top silog, lung silog, hot silog, masarap lahat yan. Ang itlog ay nahahati sa dalawang color. Yun ay tinatawag na yellow yolk o yung dilaw at puting itlog. Ang dilaw naman ay may kolesterol na umaabot ng 186 mg ayon sa US Department of Agriculture. At ang puti naman, zero or no cholesterol. Ayon kay Dr. David Heber, founding director ng Ookla Center for Human Nutrition, ang itlog ay may vitamin E, vitamin D at vitamin A. Ang vitamin D ay para sa buto at immune system. Ang itlog napakaraming protein and minerals na kailangan sa katawan natin. Ang minerals and protein na nakakabuti sa utak ng isang tao. Mayroon din itong amino acid, zinc, iron at lutein. Ang lutein na kailangan nito ng ating mga mata at ang iron naman ay kailangan sa pagdevelop ng ating muscles, lalo na sa lumalaking bata at teenager. Mayroon din itong iodine hormonal function na nakakatulong sa thyroid. Minsan, nakakapayat din ang itlog. May taglay nitong acid weight loss at pagpalakas ng katawan. Sikreto din ito para matagal kang gutumin. Ayon kay Dr. Lisa Ong, ang itlog ay nakakabuti din ito kainin ng mga buntis para sa pag-develop ng kanilang baby. At nakaka-improve din ito sa ating pag-iisip. Ang itlog ay umaabot ng 155 calories at 186 mg cholesterol. Ang kolesterol ay masama sa katawan ng tao at nagdudulot nito ng sanhi ng cardiovascular disease o heart disease. Ayon kay Dr. Willie Ong, pag may sakit sa puso at mataas ang kolesterol, 3 times a week na pwede kang kumain ng itlog. Ibig sabihin nito, sa isang linggo, 3 itlog lang ang pwede mong kainin. Sa ordinaryong tao at walang sakit, 1 itlog isang araw o 2 itlog isang araw every other day. Halimbawa, kumain ka ngayon ng 2 itlog, bukas wag mo na, sa susunod na naman 2 itlog. Ayon sa Harvard School of Health, moderate egg consumption. Ibig sabihin nito, hinay-hinay lang sa pagkain ng itlog. Lahat ng sobra, hindi nakakabuti sa ating mga katawan. Sobrang busog, sobrang pagod, sobrang gutom, sobrang puyat, at lahat ng sobra ay masama. Ikaw, ilan itlog bang gusto mong kainin? Comment mo sa ibaba ng video na to at i-share mo din ang idea mo. Mahilig ka ba sa puting itlog or dilaw itlog? Comment down below. Make sure mag-subscribe ka para lagi kang update sa mga susunod bagong videos natin. At huwag mo din kalimutan, i-like at i-share ang video na to kung nagustuhan mo. See you in the next video. Thank you for watching.